mapili sa kasalong tabang-tabang. Gusto ko yun ang tabang-tabang, ay walay gasto sa tinitanan. May luhod-luhod, ang tabang-tabang may kapusot-pusot. Gusto ko ang tabang-tabang ay walay gasto sa tinitanan. Gusto ang mapili sa kasalong kabit-kabit. Gusto ko yun ang kabit-kabit, ay nakakwatak ako o kopi. May luhod-luhod, ang kabit-kabit ay pakubit-kubit. Gusto ko yun ang kabit-kabit, ay nakakwatak ako o kopi. Ang pagpili sa kasalong ipilit. Gusto ko yun ang ipilit ay sa mawins pili ako musiki. May luhod-luhod, ang libing-libing may palabing-labing. Gusto ko yun ang libing-libing ay kadagating ako musiki. Kung ako ang pagpili sa kupili o sa mati, gusto ko yun ang sa mati, ay lupuro ako kamukupili. Tapos singin mo pero ang sa mati mo direksyonan. Gusto ko yun ang sa mati, ay lupuro ako kamukupili. DJ Ali. Okay, good morning, good morning. Maupay nga aga ating tanan. Ito akong mga viewers. Ito akong YouTube channel, Alni Bulay YT. Hello, DJ Alni, good morning. Ano ni? Morning ko nunoy. Happy Thursday morning to all. Bless us all from Ate Kling Kling. Ate Kling Kling. Good morning. Bigay love shout out. Thank you very much for dropping by. Kanati Nati Martinez. Good morning DJ. Good morning Ate Nati. Maupay nga aga. Iyo dida, no? May God keep you safe and healthy always. Thank you Ate Nati. Kamuliwat ano akong mga soking ng mga viewers. Dito ako YouTube channel, ngunit ako na Facebook page and ABDS ko mobile page. Damo-damo nga salamat tayo. At ako mga viewers sa gawasan nato nasod, ngayon na Pilipinas. Thank you very much. At ako luwat mga viewers, kasi ko mga taga GC, ABDS ko mobile GC, Junior GC, Senior GC. Thank you very much. Ito yung hulos na supporta ito akong programa, maha YT man, maha YouTube channel man, o maha Facebook page. Damo-damo nga salamat tayo yung katanan. Good morning, good morning. Itato dyan ang mga sunata, ano, mga wari-waring music, pero ang mga remix, ano? Okay, tatanong oras, alas 6:37 na yan aga. Tugtog lang kita Alas City mga viewers. Kita magkahalaba basta YouTube channel.
paki-like and share lang taton viewers ngin pindot ito na akong notification bell para permi ka mo updated kita akong mga live din sa YouTube channel. Thank you very much. Anati Jenita Oging, good morning Kuya Als, good morning Ate Jenita. Thank you very much for dropping by. Mega love shout out. Kapag nga tanan mga viewers, ng mga YouTuber, ng mga waray-waray, maupay nga aga, magandang umaga. Mga Bisaya diha, mayong kontak. Kahinahakot sa dagat magkulo. Isang isang inhamot. Kung natupong, sinisis ko na harong. Mawawala ibang kala. Medyo mahagputay yan nga aga, yan ang Huwebes nga aga, maharwagputay. Itatong pizza ngayon, March 17, 2022. Maharwagputay nga aga. Nadinig ko na mahinunukan ang sitwasyon kasi kita magtunan. Kaya halapag sibaha, isa na po magpadara para maimahin ang natong asawa. Basta guwapo ang DJ, Nindot ang bukal. Tinidor Kutsara, ito nagkukanya naniniaga. Naniniaga. Ito mga namamahaw yan ng aga, mauping aga yun, mintras ka mo namamahaw, pamatila ni kumot mga wari-wari ang mga remix, Good morning katanan ako mga viewers sa gawas sa nato nasod, galing na Pilipinas. Good morning, hayong katanan. Okay na sing ate Kling-Kling, mahagpot na bawo, ooran kagabi sobra, hala, mag-breakfast na anay. O sige ate Kling-Kling, may kalab shout out. So ate Malo, Saucelo, good morning, wafo na mo na DJ. Good morning ate Nati, God bless us all. Thank you ay ako mga ka-GC nila, ma-junior man ito, ma-senior. Mga salamat ito full support, at itong hulos ka suporta. Kita akong programa din niya kahanginan, din niya live streaming, LS, din niya kahanginan, dito na akong LS sa page, sa Evidence Ko mobile page. Kanta akong Alni Bulay YT, YouTube channel. Damo ka salamat tayo, watanan. Wala, pamahaw. Ito yung nga turog, pagkamata na. Kay aga na. May mga larakton di dayo pag pinasiring-siring. Ala, buhat na kay maparigo pa. Bangin matraffic. DJ Sonise Papato, DJ. Basta guwapo ang DJ, nindot ang tukar. Feel the power of AB Disco Mobile. Si ate Kling-Kling, kantayan ni DJ kay para magkamatan na taton mga kasangkayan. Ayaw ate kay aga pa. Makurit pagkakanta na aga o kay pagmamata pala.
DJ Alvin, AB Disco Mobile. Okay, babalikon ko. Tubtubla kita la city ng aga. At akon LS, dito akon YouTube channel. Until 7 o'clock in the morning. Okay na itong oras, 44 minutos na, nakalabay na lasay, san aga. Kantahi anay wapo. Temprano pa man ni Ate Malo. Para orang ka temprano nga kakantahan. Feel the power of AB Disco Mobile. 2, Di naglulupad-lupad. Good morning, good morning. Maupay nga aga ha ito nga tanan. Okay na sir nga Ati Malo sa silo kantayan na ito rugangon wapo. Yung kita itong kinikit at maharam. Good morning ka na Ati Malo. Wala ka na team request. Okay, good morning, good morning, good morning. How hay yung matanan? Kita kon mga ka-GC nila, Junior GC and Senior GC. Good morning, hey yo. Eh, mataro taghumay, ano? Yan ang nakagahon, hindi dapit hamon. Yan na, abot hindi yung kumataghum. Hindi hamon, magkot. Medyo inuran hiya, pero mahagkot talaga. Pero adi na nasirang hihapon tamad lang, pasok-pasokan na naman ini, kasi makauman pagka adlaw maupay, mauran. Agoy! Kore.
kay mapipinauran pa, ano? Ay. Bawal magkasakit. Okay na itong oras, 48 minutos na, nakalabay na alas 6 itong aga. Live na live kita aton Alni Bulay YT, live kita YouTube channel. Nagpapasalamat liwat ako nga tanan akong mga viewers nga nakikita permi dito akong evidence ko mobile page. Buwas nga adlaw may danangahon naton ano kay Friday buwas ano alas 6 iton gabi nga alas 8 no. DJ Sonise Papato Leke DJ DJ Alni. Okay na siya nga tikling-kling nga sana nga DJ umadlaw na kunta permi naman lang nag-inuuran na siya nga ni nga diri nagkakamarat at mga binunakan hini. Diri maupit mga bahot at mga bado na hini. Okay, our time now exactly 50 minutes after 6 in the morning. With your friend Papa Al sa programa nga mawaray-waray nga mga sunata. Dinita akong YouTube channel Alni Bulay YT. Thank you very much to all my viewers. Sa gawas man na naton nasod kadi na Pilipinas. Luzon, Visayas, at Mindanao, maupay nga aga hatong nga tanan. Kairuman, kumamina, san iya kamutangan. DJ Alni. Okay na sir nga timalo sa silo ano ba si ginalatkuran Ginoo ko pasirakan diri na mag-inuran siya. Paritan may mo ati malo kay panahon niya na no dapat summer na no. Ambot kay di naman ni natuman nga at panahon tay tikalagas naman liwat ito panahon papreho lahaton mga tikalagas. Malalagas ka man liwat awari man din ni Man Tomas. Ang ibaw pa nga aga aton nga tanan. Kuya di Man Tomas nakasulod. Nahon na kay Man Tomas adila ito na Facebook page na sulod. Pati ang YouTube channel na sulod ni Man Tomas. Aroy o yan kay ini nga nina at akala naman takdiyo ma. Ay yes yalet Man Tomas. Aroy ako nga ini kanto dagat iglom ohit na ya ikna kakalad na tubig. Aramang gudin nga tuhod. Julian it maulol. Ulol sa kalawasan yan. Aroy, ito. Pero ito nito, kamatagom yan naman, Man Tomas. Okay, our channel is exactly 52 minutes after 6 in the morning. Shout out kan Ma'am Minda kan Iday Rosmaning anhit akong labing sister Laina Dulpo. Humapay nga agay mata. Good morning. Good morning, good afternoon, good evening. Katanan itong mga nagkikita yan na kadiri mong papriyot oras itaton paglalay pa no. Ira nga dida ibang lugar. Ibang nasyon iba itong oras. May kulop, may gabi, may aga. Diba? Napapasalamat nga tanan ako ito nagkikita ita akong live streaming, ita akong LS sa YouTube channel. Pati liwat ita akong page sa ABDS ko Mobile Facebook page. Thank you very much sa iyong tanan, no? Doro na baliktad na good panahon. Sadto mga Holy Week doro na sirak yan na mauran na. Asya nga ni taksinesering ngawaray na iton kalibutan tikalagas na, no? Malalagas kaman liwat.
Salit tayo kita pag tapon nga maupay patat mga kalawas, no? Pwede rin permanente itong panahon, usahay liwat, nasasakit kita, salit yan na, andam lang kita, bawal magkasakit, no? Shout out naman nga tanan ni Ato GC, nga tanan ni viewers, shout out nga tanan nasing Ate Kling Kling. Mega love shout out to Ate Kling Kling, to Ate Malo, to Ate Nati Casiliano Martinez. Good morning hay yung atanan itong mga nagkikita ako niya na. Damo-damo salamat ito suporta ito akong programa din niya YouTube channel pati akong Facebook page. Need more prayer wafo kasi nga ni asya ni kalibutan nga nasusugad kay kulang na kitang pagampo itatong yung pipinanununaan pag himala karikula. Nauna naton magrego kita, mawarak kita din nakalibutan, dadadon tayo no? Babayaan talit yung mga butang, din habaw-baw ang kalibutan, kaya aton la iton mga pinanuram, dirito naton, no? Talit tayo kita tapon yung maupit at mga kalawas, kaya habang maupit at kalawas, pagbuhat kita maupay para taton mga ikasitawo, diri kita magpinansira, no? There we go, another music. O nga dito nga sharing ni Ate Malo, more prayer. Pangadila kita, no? Magkaurosa nga ni kitahin pag-ampo. Dako iton, posible iton. May balik in normal itaton bugos sa kalibutan. Pero kay na nga ni nag-inaraway na. Kay mahin ko anay nala. Mahin patoga, no? Go, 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 go. Itong tawo nga ni kulang yung pag-ampo, lugaringay na iton. Waray na unity itong lugar sa litang sisinaramok. Mugod man liwat, di ba? Di man iton na di nga ni kita nagkakaurusa, marahin ni saramok igagawsan, no? Mugod iton pag-ampo lang kita, no? Nga magmaupay na't panahon, kay kulang natin pag-ampo, kay taton makagarahong diri tagpapabaya ato, di kita tagpapabaya iya. Salit, yan na, didihagiwan, medyo maparpasok na. Parang kasi mauroni na itulog, mag-uuran. Pag-irot kita nga tanan, ano? Ayaw kita pag pinauran, kiba bawal magkasakit. Bahal kita magkako-COVID ini. Lalo ko nakikitan, mapusakitan, like and share lang kita. Pag like and share, thank you very much sa iyong tanan. Kaya kung naka-GC, junior man itong ma-senior, mo pinagahatong nga tanan. Da mga salamat ito full support. Sita ako programa, maha-FB man o maha-YouTube channel. Damo-damo nga salamat sa atong nga tanan. Good morning. Pagkamata na. Kaya ka na. Lalat, mga nangangatorog kita. Mungkaras. At may mga larakton yan ng timprano. Hala, hinay-hinay kita. Ayaw kita pag kinatorog. E paro ka lang nagpa-practice. Ngay, kuya, mapa-practice pagkatorog. Okay, natun oras. Our time now exactly 57 minutes after 6. We have only 3 minutes more before 7 o'clock. Kasangkayan, pasensya ka mo. Tugtog lang katala city yan ang aaga. Kaya kinanglan natin hinduti ang oras ito natin YouTube channel. Happy lang na sing Ate Kling Kling. Asyabod, no? Pero wag natin kalimutan pag-ampo, no? Kasi kita nag-i-enjoy din na kalibutan, ayaw kita yung kalimutan pasalamat itong makakarahong ito yung mga hataga atong mga blessings ng mga maupay nga lawas, ano? Maring gamit it kwartahin masakit itaw. Maring gamit ito. Puro la ito gasto.
Oh? Orog pa yung waray garas to. Agoy. Maribalik kung damot tirok. Pero kaya ito ni Moron, mga kasangkayan, mga viewers, ano? Kaya ito ni Moron pagburutan ni taton makagaraw. Salitayo natin ni Parayaw nga damo yan at mga karikuhan. Kaya dito't madadarahin kumaya na kita din nakalibutan. Good morning, ngayon matanan! Talaga daw kuno kuya, nasimple ka lang. Pare ka na, pagpahinumdum na taton mga kasi mga katauhan, ano? Akin ang lanay kita yung alimot pagpapasalamat talaga. Ayaw natin pagihin ko. Happy lang. DJ Alvin. Masarit na ako mga kasangkayan, mga viewers. Wari ko na oras, itaton oras sa Tugod Alas City. Damo nga salamat tayo mga tanan. Migal lang shoutout tayo kanati Malo, kanati Kling, kanati nga tanan dito akong mga ka-GC, junior man, iton ma senior. Thank you very much. God bless. Bye-bye. Hayo mga tanan, damo nga salamat. Maupay nga agad.